Alhamdulillah Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala Sayyidil Khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Mga kapatid sa panampalatayang Islam, nandito naman po tayo sa pagpapatuloy ng ating programa na pinamagatang aliyakin. So dito pa rin tayo sa ating libro na isinulat ng ating sheikh na ang pangalan niya si Abdullah bin Ahmad al-Huwail al, -Huyayl, al -Huyayl, na ang title po ay at tafsir al-muyassar o pinaiksi o pinadali para maintin, upang maintindihan ng karamihan ang tauhid na ito. Nandito, ngay nandito tayo ngayon sa pagpapatuloy ng ating programa, dadapo po tayo ngayon sa aksamu tauhid, sa mga uri ng tauhid. Ilang uri nga ba ang tauhid? Ang tauhid ay nahati sa tatlo. Yang kasimut tauhid ila thalathati aksam. Nahati ang tauhid sa tatlong uri ang tauhid. Anong una? Tauhid ar-rububiyah. Ang una ay tauhid ar-rububiyah. Pangalawa, tauhid al uluhiya Ang pangalawa po ay tauhid al uluhiya At ang pangatlo ay tauhid al-asma'i wa sifat. Tauhidul asma' wa sifat. Ano nga ba itong tatlong ito? Itong tatlong uri ng tauhid na ito. Ang tauhid ar-rububiyyah, ito po yung paniniwala mo na ang Allah ang siyang tagapaglikha. Naniniwala ka po sa puso mo na ang tanging Allah lamang ang siyang lumikha sa lahat lumikas sa paraiso, lumikas sa impyerno, lumikas sa langit, lumikas sa lupa, lumikas sa mga anghel, lumikas sa lahat ng tao, lumikas kay Iso Kristo at sa lahat ng nilalang sa mundo. At paniniwala rin po na siya ang nagmamay-ari sa lahat. Siya ang hari ng lahat ng hari. At nainiwala rin po tayo o pahiniwalaan din po natin na ang Allah ang siyang nagkukontrol sa lahat. Siya ang nagkukontrol sa araw, siya ang nagkukontrol sa hangin, siya ang nagkukontrol sa bituin, siya ang nagkukontrol sa buwan, siya ang nagkukontrol sa, mga, sa ating mga biyaya at sa lahat ng bagay, sa ulan at sa lahat ng bagay na sa kalawakan ito, nakikita man natin o hindi, siya ang nagkukontrol dyan. Itong tauhid na ito mga kapatid, alam niyo ba itong tauhid ar rububiya na ito? Hindi lang Muslim ang naniniwala dito. Pati ang mga hindi Muslim na iniwala. Pati ang mga hindi Muslim na dito. Anong dalil sa Quran? Wala insaaltahum man khalaqas samawati wal arda la yaqulun Allah. Di ba kanina ang sabi natin na dapat maniwala ka na ang Allah lamang ang lumikha sa atin. Lumikha sa langit, lumikha sa lupa, nagkukontrol sa lahat ng kalawakan. Wala in sa al-tahum man kalakas sa mawati wal ard Kapag tanungin mo, silang mga hindi Muslim, mapa man yan, mapakristyano man yan, basta hindi pa Muslim, pag tinanong mo sila kung sino ang lumika sa langit at lupa, layakulun Allah. Sasabihin nila, ang Allah ang lumika. Wala ni isa sa atin magsasabi na hindi ang Allah lumika. Mapamuslim man yan o hindi, Iisa ang sasabihin nila. Ang Allah ang siyang lumika. Pero sapat na ba ito mga kapatid? Para maligtas na tayo at makapasok na sa paraiso na maniwala lamang tayo na ang Allah ang siyang lumika. Minsan kasi may mga mai-encounter tayo na mga hindi muslim. O bro, bakit hindi ka magmumuslim? Nainiwala naman ako sa Allah. Nainiwala naman ako sa tagapaglika. Sapat na ba yun para sabihin natin na siya iligtas na? Hindi. Kailanman. Hindi siya magiging ligtas. Dahil hindi sapat napaniwalaan paniwalaan mo lang na hindi mo isasagawa. Hindi sapat na maniwala ka na lumika ang Allah, na siya ang nagkukontrol sa langit at lupa, siya ang nagpapadala ng hangin, ng ulan, ng biyaya, nagpapatubo sa mga halaman, sapat na yun? Hindi, impyerno ka pa rin habang buhay. Pag hanggang doon ka lang maniwala. Kailangan, isunod mo yung Tauhid al-Uluhiya. Dito, sa Tauhid al-Uluhiya, ano naman ang ibig sabihin ng Tauhid al-Uluhiya? kailangan sambahin mo ang lumikha sa iyo. ifradullahi azza wa bi af'alil ibad. Kailangan yung pagsamba natin ay gagawin natin para lang sa Allah. Gagawin natin para lang sa Allah. Katulad ng halimbawa, katulad ng sala, yung pagsasala mo. Maaari ba mga kapatid na magsasala ka sa libingan? Maaari ba mga kapatid na pupunta ka sa mga libingat, hihingi ka ng tulong doon? Maaari ba mga kapatid na pupunta ka sa kay Iso Kristo, pupunta ka sa mga cross, pupunta ka sa mga ribulto para humingi ng tulong doon at yun ang sasambahin mo at mag-aalay ka ng sala? Hindi kailanman. Kaya malaking kasalanan mga kapatid ang pagsamba maliban sa Allah. Yung sala mo, huwag mong ialay para sa ibang tao. Halimbawa, Paano nasisira ang tawhid ul natin sa pagsamba, sa pagsasala natin, sa pagsasagawa natin ng hajj, sa pag pagsalig natin sa Allah, sa ating mga panata, sa takot natin, sa paghiling natin sa Allah, yung pagmamahal natin, lahat para lang sa Allah ito. Sabi ng mga ibang iskular natin na ang tawhid ul uluhiya, ito rin yung tinatawag nilang tawhid ibada, ibadah. Ito rin yung tinatawag na tauhid al ibadah niwala sa kaisahan ng Allah sa pagsamba sa kanya. Kapag yung intention mo mga kapatid, ikaw ay nagsasala, nagpa fasting ka, gumagawa ka ng panata, nanalangin ka, pero yung puso mo, pakit ang tao, sirang ang tauhid mo. Masira ang tauhid mo bakit? Ginawa mo yung sala mo para lang purihin ka ng tao. Ginawa mo yung pagbabasa mo ng Quran para lang purihin ka ng tao. Ito naghahangad tayo ng kantimpala dito sa tauhid al-uluhiyah tayo ay sumasamba sa Allah bilang pagsunod sa Kanya at paghahangad na mapatawad tayo sa ating mga kasalanan at paghahangad na makapasok tayo sa paraiso. Halimbawa, mayroon kang panata. Nagsabi ka na pag ako ay pumasa sa exam o pag ako ay napromote sa aking trabaho, kakatay ako ng tupa. Okay, kailangan may isang gawa mo yan. Ngunit kung gagawin mo at ihahalay mo sa mga ribulto, malalabas ka po sa Islam. Dahil dito po, papasok po ang shirk akbar. Pag ginawa mo ito, para maliban sa Allah. Talabas ka sa Islam. So ito ay walang kapatawaran. Anong sabi ng Allah sa Quran? Lain ashrakta layahbatan na amaluk. Ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mismo sinabihan sa Quran na kapag o Muhammad, kapag ikaw ay nagtambal, sumamba ka maliban sa Allah o yung gawain mo ay binaling mo maliban sa Allah, lahat ng gawain mo mawawala. Useless lahat. Kaya ingatan po natin ang ating tawhid. Ar-Rububiya at tawhid al-uluhiya. Yung pagmamahal natin, para lang dapat sa Allah. Yung takot natin, para lang dapat sa Allah. Yung pagduan pag natin, panalangin natin, para lamang sa Allah. Hindi pwedeng manalangin ka, kapatid, na sabi mo, Uhusain, oh uhasan oh Ya Ali, hindi pwede yun, haram yun. Bakit? Si Ali ba lumikas sa'yo? Si Hasan bang lumikha sa iyo at doon kay sa kanya? Ang panalangin natin mga kapatid ay para lang sa Allah yan. Maliban lang siguro kung mga may mga kagamitan na pwede mong hingin, so hindi panalangin ang tawag doon. Ang dua ay mukhul ibada. Sabi ng ibang iskular, ad dua huwal ibadah. Ang dua, siya mismo ang ibada pagsamba natin. Kapag gumiling ka kapatid, pumunta ka sa libingan ni Hasan, ni Hussein, o ni uh, Abdul Qadir, Al-Jilani, o sino pa man dyan na mga kinikilalang mga matataas na antas na mga mananampalataya o mga iskular, pumunta ka sa kanya at nanalangin, labas ka sa Islam. Bakit? Na dapat yung panalangin mo na yan, yan yung utak ng ating pagsamba. Ibig sabihin, bro, pag nanalangin ka maliban sa Allah, labas ka na sa Islam. So, ang mga taong lumabas na sa Islam, at kapag sila ay namatay dyan kailanman, hindi hindi na sila makakapasok pa sa paraiso at ipinagbabawal na sila ng Allah na makapasok pa sa paraiso. At alam nyo ba mga kapatid, ano ang mga layunin ng ating mga propeta? Bakit sila pinadala? Dahil sa tauhid Anong sabi ng uh, Allah sa Quran? وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا, إِلَّا أَنَّ Ala ana fa'budun Sabi ng Allah sa Quran At hindi kami nagpadala sa at hindi kami nagpadala bago sa iyo o Muhammad ng mga sugo maliban na lamang na aming inire-reveal sa kanila ni rerevelasyon nami sa kanila katutohanan na walang dios na dapat sambahin maliban sa akin sabi ng Allah Ibig sabihin mga kapatid yung lahat ng sugo inutosan ng Allah anong dahilan para sambahin lang ang Allah ng nag lang. Yun ang utos ng Allah. Ito yung tawhid al-uluhiya, ingatan natin. Inutusan ng Allah ang mga sugo para sa tawhid na ito. So ngayon, ano ba ang dahilan kung bakit tayo nilikha ng Allah? وَمَا خَلَقْتُ wal insa illa dito mga kapatid, malalaman natin dito, kung may kunting kaalaman tayo makukuha dito, nang unang nilikha sa atin, kaysa sa tao, ay ang inkanto, ang jinn hindi po natin ito mga anak, hindi natin sila nakikita. Sila ang unang nilikha sa atin, inutusan na po sila ng tauhid noon pa. Ano pa? Wal insa. Hindi ko sabi ng Allah nilikha ang mga inkanto, ang mga hindi nakikita at ang mga tao maliban na lamang upang ano? Upang ako ako'y kanilang sambahin. So ibig sabihin mga kapatid, pinadala ng Allah ang mga propeta para yutos sa mga tao na sambahin ng Allah. Ito ang pinakalayunin kaya tayo nandito sa mundo. Kaya kapatid, kahit busy ka pa sa trabaho, kahit busy ka pa sa pamilya mo, huwag na huwag mong kakalimutan ang karapatan ng Allah sa iyo. Kailangan mo pa rin mag-alay ng panalangin sa Allah, magbigay ng oras para sa Panginoon mo, dahil hindi ka lang nilikha ng Allah para sa biyaya mo na yan. Hindi mo ba kayang pasalamatan ang numika sa iyo at sasambahin siya So huwag nating sisirain ng paglikha sa atin ng Allah na gagawa lamang tayo dito sa mundo, magpapakasaya tayo yung asawa natin. Uh, doon na tayo nakafocus sa ating mga anak, sa ating business. na mga kapatid, magiging dahilan yan. Inna ma'amwalukum wa awladukum fitna. Katotohanan nang inyong mga kayamanan at inyong mga anak ay fitna sa atin. Huwag nating gawing malaking uh, sa gabal, hadlang ang ating mga kayamanan, ang ating mga kamundong bagay sa pagsamba natin sa Allah pasisirang masisira ang ating tawhid. So, ang sabi pa ng Allah sa Quran, wa اللَّهُ وَلَا bihi بِهِ Matinding utos sa atin ng Allah. Obligado kapatid. وَعْبُدُ wa Wala kang dapat nasambahin, kundi ang Allah lamang. Huwag na huwag kang sasamba sa ribulto. Huwag kang sasamba kahisos. Huwag kang sasamba sa mga nilikha lang. Sinong sasambahin mo? Ang Allah. Hindi lang hindi sa pati 'yun yung pagsasamba ka sa Allah tapos gumagawa ka rin ng mga pag, pag pagtatambal. Wala tusyriku bihi shay'a. Anong ibig sabihin ng ayan na 'to? Wala tusyriku bihi shay'a. Huwag na huwag kayong magtatambal ng kahit anumang bagay. Kahit anumang bagay. Halimbawa, yung mga kasalan natin, huwag yung intensyon natin ay para lang purihin tayo. Para lang sabihin na, na tayo ay maganda magbasa ng Quran. Kaya yung hadis ng propeta sallallahu alaihi wasallam, may tatlong uri ng tao na mauunang makapasok sa impierno. Ano 'yan? Yung isang maalam. Yung isang maalam, tatanungin siya sa kabilang buhay. Babanggitin ng Allah sa kanya ang kanyang biyaya. At aaminin naman ng maalam. Sabi niya, "Ya Allah, natanggap ko po 'yon. Nagkaroon po ako ng kaalaman, sapat na kaalaman, nagturo ako at ginawa." Tapos sabi niya, "Oo, tinang natanggap ko po 'yon, Ya Allah." So saan mo ginawa 'yon? Saan mo ginugol 'yon? Anong sasagot ng taong 'yon? Sabi niya, Ginawa ko po para sa iyo, Ya Allah. Sabi ng kadat. Ginawa mo yung para puriin ka lang ng tao. Ginawa mo yung para sabihin na magaling ka, iskolar ka, ulama ka. Ginawa mo yung para sabihin ustad ka, magaling ka. Pakadkil. Nakuha mo na, tapos na. Napuri ka na ng mga tao, so ngayon, sa impyerno ka na. Dahil ginawa mo yun hindi para sa akin, kundi para sa mga tao. So, delikado mga kapatid, kayong puso natin, ingatan natin. Pangalawa, yung mujahidin. Sabi niya, babanggitin sa kanya ng Allah. Haharap sa kanya. Yung tao na kibaka, ipinagtanggol ang Islam, so haharap siya sa Allah. Babanggitin ng Allah ang kanyang biyaya sa kanya, yung kagandahan ng katawan niya, yung pagkikibakan niya, pagkikilaban niya laban sa kalaban ng Islam, pagtatanggol sa Islam. Sabi niya, saan mo ginugol yun? Sabi niya, ya Allah, nagipaglaban ako para sa'yo. Ginugol ko lahat yun para sa'yo. Sabi niya, kadab. Ginawa mo yung para, ano, para sabihin lang ng mga tao na ikaw ay isang mujahidin. So ito po, mga kapatid, last na po dito, yung pag nagbasa ng Quran, mapapasok din sa impyerno dahil gusto lang niya puriin, so mapapasok pa rin sa impyerno. Kaya mga kapatid, sa panapalatay ng Islam, ang last po na uri ng tauhid ay tawhidul asma wa sifat. So paniwala natin na may mga magagandang pangalan ng Allah at mga katangian na karapat-dapat sa kanyang kadakilaan at hindi pwedeng ihambing sa anuman sa kanyang nilalang. Hanggang dito lamang po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.